Mga kwentong hindi dapat malimutan, bagong kwento, tuwing linggo. Noong unang panahon, nang ang Pilipinas ay sakop pa ng mga Kastila, may dumalaw sa ating bayan na isang makisig na prinsipe mula sa isang malayong kaharian sa silangan. Naglilibot siya sa buong daigdig at sa kanyang paglalakbay ay napadaan siya rito sa atin. Hinandugan siya ng pamahalaan ng masasaya at makaharing pagdiriwang. Sa palasyo ng Malacanang siya tumuloy at dahil 3 araw siyang mananatili sa Pilipinas, nadalaw pa niya ang mga malalapit na lalawigan. Sa lalawigan ng Bulacan, sinalubong ang prinsipe ng sari-saring kasayahan. At sa gitna ng mga pagdiriwang na iyon, may napansin siyang isang batang lalaki. Matalino, magalang, at kakaiba ang kislap ng mata. Ipinatawag ng prinsipe ang bata sa pamamagitan ng kanyang interprete. At doon niya nalaman na ito pala ay ulila na sa ama't ina, walang kapatid, at inaampon lamang ng kapitan ng bayan ng Baliwag. Labis na nagustuhan ng prinsipe ang bata, kaya hiniling niyang isama ito sa kanyang kaharian upang doon palakihin at pagpalain. Pumayag naman ang kapitan at pumayag din ang bata, basta't may basbas ng kanyang ama-amahan. Nang tanungin ng prinsipe kung ano ang kanyang pangalan, walang gatol na sumagot ang bata. Ako po'y si Juan Tapat. At tuwang-tuwa ang prinsipe. Isinama na nga si Juan sa Maynila at mula roon ay lumulan sila sa isang barko de vela sapagkat noong panahong iyon ay wala pang bapor, wala pang Kanal de Suez. 6 na buwan ang kanilang paglalakbay. Umiikot pa sa Cabo de Buena Esperanza bago sila nakarating sa malayong kaharian ng prinsipe. Pagdating nila, inihandog ng prinsipe si Juan sa kanyang amang hari na parang isang mahalaga at tanging pasalubong. Natuwa ang matandang hari. Ipinagpagawa si Juan ng mararangyang damit at kahit bata pa ay hinirang na siyang kalihim. Palibhas ay sadyang matalino, mabilis na natuto si Juan ng wika ng bansang iyon, nakapagsasalita at nakasusulat na siya na parang tunay na tubo roon. Hindi nagtagal, ginawa siyang dakilang tiyambela ng palasyo. Lahat ng mahalagang bagay at mahihigpit na lihim ay ipinagkakatiwala sa kanya ng hari. At ang prinsipe, na ang pangalan ay Orceslao, ay itinuring si Juan na parang tunay na kapatid. Siyempre, may mga naiinggit, bulong-bulungan ng mga taga-palasyo. Daig pa tayo ng bituing Pilipinong iyan. Ngunit wala silang magawa, sapagkat alam nilang gaano kamahal ng mag-amang hari si Juan Tapat. At hindi lang katalinuhan ang taglay ni Juan. Isang araw, sa pangangaso, sinabi ng prinsipe na pangarap niyang makahuli ng usang buhay, isang babae at isang lalaki. Nangako si Juan na huhulihin niya ang mga ito. Madilim-dilim pa nang umalis siya ng palasyo, at hindi pa tumutuwid ang araw, ay bumalik na siya. May dalang 2 usang buhay, nakatali sa leeg, sing-amo ng tupa. Sino nga ba ang hindi magmamahal sa taong gaya ni Juan? Ngunit ang haring ama ay matanda na at masasaktin. Isang gabi, ipinatawag niya si Juan sa kanyang silid. Ipinasara ang pinto at pinaupo sa tabi ng kanyang katre. Juan, anang hari, kung ako'y mamatay, huwag mong iiwan si Orceslao. Sa kanya ko isasalin ang aking korona, at ikaw ang kanyang gagawing dakilang tiyambelan. Nasa iyo, Juan, ang lahat ng aking pag-asa. At may isang bagay pang mahigpit na itinagubili ng hari. Napupuna mo ba, Juan, ang malaking kuwadro sa silid na ito? Ang larawang laging may takip na walang nakakikita kundi ako lamang. Binuksan ng hari ang takip at napabulala si Juan. Ala, wala pa po akong nakikitang ganito kagandang babae. Tunay ang sabi mo, Juan. Iyan si Prinsesa Cora, ang pinakamaganda at pinakamayamang prinsesa sa buong daigdig, naninirahan sa isang palasyong may bubong na ginto sa kabilang ibayo ng dagat. Ngunit makinig ka, may nag-aalaga sa kanya na isang masamang ada na ayaw siyang makapag-asawa. Ang sinumang magnais na mapangasawa siya ay makararanas ng katakot-takot na kapanganiban at maaaring mamatay
nang hindi man lang nalalasap ang kaligayahan. Kaya Juan, pilitin mong maikubli ang larawang iyan sa mga mata ng aking anak. Huwag mong ipakikita kailanman. Opo, mahal na hari. Ipaglilihim ko po. Hindi nagtagal at tinawag na nga ng ala ang mabuting hari sa kabilang buhay. Nagluksa ang buong kaharian. Ayon sa habilin, ang unang ministro muna ang tutupad na rehente hanggang hindi nag-aasawa si Prinsipe Orceslao. Ngunit isang hapon, habang wala si Juan sa palasyo, sinaliksik ni Orceslao ang lahat ng silid. At pagbalik ni Juan, naabutan niya ang prinsipe sa silid ng yumaong hari. Hawak-hawak ang takip ng larawan. Walang kakisap-kisap ang mga mata sa pagkakatitig kay Prinsesa Cora. Juan, bakit mo ipinaglihim sa akin ang larawang ito? Ito na marahil ang pinakamaganda sa lahat ng babae sa buong daigdig. Wala nang magagawa si Juan. Ipinagtapat niya kung sino ang nasa larawan. At doon mismo, ipinasya ng prinsipe. Pupuntahan nila si Prinsesa Cora at aalukin niya ito ng pag-ibig. Ngunit matalino, si Juan tapat. Alam niyang hindi basta-basta mapapalapitan ng prinsesa. Kaya ito ang kanyang pakana. Ipinagawa nila sa lahat ng platero ng kaharian ang sari-saring kasangkapan at palamuting purong ginto. Mga estatua, mga bantayog, mga kagamitang nakasisilaw sa ganda. Inilulan nila ang lahat sa pinakamalaking barko ng kaharian at naglayag sila patungo sa kahariang may bubong na ginto. Pagdating sa daungan, si Juan lamang ang umahon, dala ang isang maletang puno ng gintong palamuti. Nagpakilala siya sa prinsesa bilang tsambelan ng dakilang Prinsipe Orceslao at ipinakita ang kanyang mga dala. Tuwang-tuwa ang prinsesa. Hilig na hilig niya ang mga kasangkapang ginto at iyan mismo ang pinagbatayan ni Juan ng kanyang pain. Mahal na prinsesa, ito po'y muestra lamang. Ang karamihan ay nasa aming barko. Kung nais ninyong makita ang lahat, sumama po kayo sa akin. At sumama nga ang prinsesa. Habang si Prinsesa Cora ay lubhang nalilibang sa panunood ng mga gintong likha sa bulwagan ng barko, tahimik na iniutos ng prinsipe na itaas ang angkla. Lumakad ang barko. Ilang oras na ang nakararaan bago napansin ng prinsesa na sila pala'y nasa gitna na ng karagatan. Prinsipe, lumalakad ang barko. Saan tayo patungo? At doon nagtapat si Orceslao. Dadalhin niya ang prinsesa sa kanyang kaharian upang maging reyna. Nagalit ang prinsesa sa ginawang panlilinlang. Ngunit ang totoo, taunang malas pa lamang ay nabihag na rin ng makisig na prinsipe ang kanyang puso. Sa mga hibik ng pag-ibig ni Orceslao, hindi nakatanggi ang prinsesa at nagkaunawaan ang kanilang mga puso. Nagtagumpay ang pakana ng matalinong si Juan. Ngunit habang nasa kubyerta si Juan at sumasagap ng hanging palay-palay, may 3 ibong dumapo sa dulo ng palo ng barko. Anyong loro, ngunit iba't iba ang kulay. Isang pulang-pula, isang luntian, at isang bughaw. At si Juan, na maalam sa wika ng mga hayop katulad ni Solomon, ay malinaw na nakarinig sa kanilang usapan. Mapalad ang Prinsipe Orceslao. Nadagit niya ang pinakamaganda sa lahat ng prinsesa sa buong daigdig. Hindi naman niya pakikinabangan. Bago siya makasal ay maraming sakuna ang mangyayari sa kanya. 3 panganib ang inilahad ng mga ibon. Una, sa daungan, may naghihintay na kabayong pagkaganda-ganda. Matutokso ang prinsipeng sumakay, ngunit pagkasakay niya'y ipagtatakbuhan siya nito, magsisisipat maglululundag, at mahuhulog siya at mamamatay ng tuluyan. Ikalawa, sa palasyo, may darating na isang malaking kahang may lamang kasuotan, nasasabugan ng mga perlas at brilyante. Ngunit kapag isinuot ang damit na yon, magniningas ang mga bato, mauukit sa katawan, at mamamatay ang may suot ng walang liwag. At ikatlo, sa gabi ng kasayawan ng kanilang pag-iisang dibdib, kapag kasayaw na ng nobyo ang nobya, biglang mabubuwal ang prinsesa, mawawalan ng malay, bubula ang bibig na parang nakainom ng lason. Ang tanging lunas, dagliyang buhatin siya, ihiga,
Duruin ng dulo ng balaraw ang kaliwang bisig upang dumugo, sipsipin ang dugong iyon at ibuga sa mukha ng prinsesa at siya'y muling mabubuhay. Kung hindi, mamamatay siya ng tuluyan. At isa pang bagay ang narinig ni Juan, ang sinumang magturing ng mga lihim na ito ay magiging bantayog na marmol. Nakapangingilabot, kung hindi narinig ni Juan ang tatlong ibon, patay na si Orceslao. Ngunit kung magsasalita siya, siya naman ang magiging bato. Buo na sa kanyang loob, ililigtas niya ang kanyang prinsipe, kahit ano pa ang mangyari sa kanya. Pagkalunsad nila sa daungan, nakita na nga kaagad ni Juan ang kabayong makisig, may buong kasuotan, handang sakyan. Natuwa ang prinsipe at akmang sasakay na. Ngunit walang sabi-sabing nilapitan ni Juan ang kabayo at pinaputukan sa noo. Namatay ito, pagdaka. Bakit Juan? Bakit mo pinatay? Galit ang prinsipe. Masama pong kabayo iyan. Nakita kong may masamang senyal sa mata. Sayang, ang tanging nasabi ng prinsipe na masama pa rin ang loob. Sa palasyo naman, dinatnan nila ang kahanang damit na hindi malaman kung kanino galing. Nang buksan ito ng prinsipe sa harap ng prinsesa, kapwa sila napasigaw sa tuwa. Napakaringal na damit. Ngunit ang tsambelang kasunod nila ay biglang bumatak sa kaha at inihagis ito sa patio ng palasyo. Bakit? Bakit mo itinapon? Dungawin mo, prinsipe, kung ano ang mangyayari sa iyo sakalit na isuot mo ang damit na iyan. Dumungaw ang magsing ibig at nagningas ang damit sa patio, nagliyab na parang apoy ng impyerno. Dumating ang araw ng kasal. Ikinurona ang bagong mag-asawa, si Haring Orceslao at si Reyna Cora. 3 araw na nagsaya ang buong kaharian. Salo-salo sa palasyo, huwegos artipisyalis sa gabi, pagpapakain sa mga pulubi, prosesyon sa dagat ng mga sasakyang may maririkit na ilaw. At sa ikatlong gabi, ang dakilang sayawan. Habang nagsasayaw ang bagong kasal, biglang hinimatay ang reyna at nawalan ng malay tao. Nasugod pagdaka ni Juan, kinarga ang reyna, dinala sa silid, at doon, maagap na dinuro ng dulo ng balaraw ang bisig, sinipsip ang dugo, at ibinuga sa mukha ng reyna. Pinagsaulan agad ito ng hininga. Nabuhay na muli. Ngunit ang nakita ng Haring Orceslao ay isang tsambelang lumapastangan sa katawan ng kanyang reyna. Nag-alab ang galit ng hari. Ipinapiit si Juan tapat, at ang hatol, pupugutan siya ng ulo sa liwasan. Si Juan ay ayaw magsalita ng anuman. Alam niya kung ano ang mangyayari sa magsiwalat ng lihim. Sang-ayon akong mamatay, ani Juan. Ngunit hindi ako makapagsasabi ng anuman. Dumating ang araw ng pagpugot. Tigib ng tao ang liwasan. Nasa ibabaw na ng tablado si Juan. Nakaluhod na sa sangkalan. Nakaamba na ang palakol ng berdugo. Nang biglang tumindig si Juan at ipinatawag ang hari at ang reyna. Ibig ko silang makausap. At nang nakaharap na ang dalawa, nagsalita ng malakas si Juan. Yayamang ako'y mamamatay na rin lamang. Minamatamis ko ng loob na ako'y maging bantayog na marmol sa oras na ito at huwag mamatay sa ilalim ng talim ng palakol. Ngayon din ay sasabihin ko sa inyo ang sanhi ng lahat. At isa-isang inilahad ni Juan ang katotohanan. Mahal ka sa akin, Orceslao, kaya ipinagtanggol kita laban sa mga kamatayan. Ang kabayong pinatay ko, umangsa iyo ng masamang ada na ayaw pumayag na makamtan mo si Prinsesa Cora. Kung nakasakay ka, patay ka na noon din. Ang damit na inihagis ko sa patyo, nakita mo ang nangyari. Hindi brilyante ang mga batong iyon, kundi kimika na magdiringas sa iyong katawan. At kung hindi ko dinuro ng balaraw ang bisig ng reyna at sinipsip ang dugo, tuluyan na siyang namatay. Adyos, magsiligaya nawa kayo. At sa harap ng buong bayan, si Juan Tapat ay biglang naging bantayog na matigas na marmol. Ang hari at reyna ay parang dalawang tuod. Matagal na oras silang nakayakap sa bantayog, nagpapaagos ng luha ng pagsisisi. Orceslao, ani Cora,
Ipinakilala natin kay Juan na tayo'y hindi maalam kumilala ng utang na loob. Oo, Cora. Kaawa-awa si Juan Tapat. Sa buhay ko'y wala na akong makikilalang gaya niya. Ipinalagay ng hari ang bantayog sa halamanan ng palasyo at araw-araw itong dinadalaw ng mag-asawa. Lumipas ang mga taon at biniyayaan sila ng kambal na sanggol, dalawang batang kay gaganda na siyang tanging ligaya ng palasyo. Isang araw, habang nakaluhod ang hari sa harap ng bantayog, buong puso siyang nanalangin. Handa niyang ibigay ang lahat-lahat, kayamanan, korona, maging ang sariling buhay. Mapanumbalik lamang ang tapat na kaibigang nagbuwis ng lahat para sa kanila. At narinig ng alahang panalangin iyon, sapagkat inibig ng ala ang mabuhay na lahat. Kumilos ang marmol. Nabuhay na muli si Juan Tapat, buo, malusog at nakangiti. At mula noon, ang dalawang sanggol ay kilik na kapwa ni Juan, nilalaro-laro at dinadala sa halamanan, habang pinagmamasdan sila ng hari at reyna na puno ng ligaya ang mga puso. Namuhay silang lahat ng tahimik at maligaya. At ang pangalan ni Juan Tapat, ang batang ulila mula sa Baliwag, Bulacan, na naging dakilang tsambelan ng isang malayong kaharian, ay hindi na nakalimutan kailanman. Sapagkat ang tunay na katapatan ay handang ibigay ang lahat, kahit walang hinihinging kapalit. At iyan ang kwento ni Juan Tapat, isang kwentong hindi dapat malimutan.